just what I do, and I hope you let me in, yeah. Asus, kapangit yung tingog, tingog ng radyo. Ya, untuk coba kabut. Comeback ng mulut dulu tuh kami vibrator bot. 3, 2, 1, let's go. Pokol. Ya. Nani? Lah. Ito. Yo, dito ba? Lah. Bay. Lah. Ala, grabe nga bang, Joy. Ang sabi, Joy, tangin na. Ano yun? Kaluluwa na lang. Tangin na. Wait na. Tangina, ano nangyari kay Hilda, mamen? Stop! Nani? Hala! Uy! Bruh. Oh no! Uy! Uy! お前はもう死んでいる。Uy! Uy! Tower pa nga! Uy! Bukat na takas pero may... Uy! Uy! Ang galing! Nabuhay pa nga mga sir! Ay, butang ina. Wala mo ka kunasista pero bago. Nakita ko, tangina mo. Nakita ko. Boy. Aslo. Yung ganyan, nakikita ko. Sangatan ba ta? Ano yung isa to yun? Ay, sorry. Agree siya rin siya. Oh, sabad na yun. Mission accomplished. Naka-skill ka, Joy! Magaling kang kupal ka. Wala pala isip. Oy! Magaling ako, men! Akala ko lang magaling ako, pero hindi. Ay, naigo ka, Joy. Tanga mo. Ito mo na, Joy! Gasan mo, Joy! Tangan mo, Joy! Look at that, Joy! Talon. Banyak. Let's do fast talk. Hayalam. Nani?
Bago. Ding haya, di karting haya na. Minit lagi si Kyle. Boy, kaya Huh? Ang ina mo. Tingnan. Playing siya sa inyo? Isa. Cerang niya. Tang ina na. Started. Ay, tanga. Sabi niya na ata. Ipain match yung diretso, tanga. Started 2 minutes. Tang ina, started 2 minutes ang gago. Bugok niyo naman yaw. Ipain match diretso sa kulunga. Di na-win bet isa. Wala kay Mike Dot. Tama dut. Ayang tingog dut. Sulawan ko dyan. Ito gani mo sa profile ni Kyle. Sulawan ko dyan. Tama dyan. Ay, tay, nakapain match ko ako Raisa. Ano siya? Oh, sulawan kay Layati ako Raisa. Ruming dut. Asus, pangit yung tingog dut. Tingog ng radio dut. Ya, dut eh. Sama kayo dut. Ah, di ba? Wala ka, Ruby. Mayroong Mike Dot. Ang bike mo dut na lupi kung may vibrator dut. Ana. Siguro na magdapang alot naman ka dut. Wala. Napat, ang ina mo. Gi-invite ko eh. Yar. Tingnan lang eh. Accept na ako bakit. Dua raman may Pula lagi ka na mo akin. Dugo yung signal kayo. ay mati ako sa start na ako. Open na lang nato ng Yuzong. Imba mereka Yuzong di ay. Nako, murag ganado ka rin mag-usong kayo. Hindi ram ko na si Uzong. Wah, ari naman mag-usong kayo. La, sige, ni Yuzong nga mo. Eh, Kaya di ka yung baby. Ito. kagura din o. Banga yung magkagura sa kayo. Labanga daw kay kamu kagod kaila. Kagod ka na. 君の虜になってしまえばきっと Kagod mo daw ka din. Mga ayaw kayo. Money that I don't accept.